Hi, hello. Hello. Ay, Jerome. Kano so, sarap kong sin po, nakasaksak naman sa kanto-kano opisina ni Ibi Piglen. Sa may basurahan. Nagkapatong sa basura. Kano nga tabi. Gapa. Huh. Mic test, mic test. Si Kapitan Yade. Hello. Tapos na ang programa. Tapos na po ang baraylita. Wala ba nagpasaway? Wala barang nagpasaway sa baylian nga na. Kaya, ako ang magabayad sa sound system nga na. Wala man po kay... Ano yan? Wala man po kay Kwan? Wala man kay Mabaya, Maabunar. Ako bilang kapitan, gusto ko may nagpasaway. Tapos nagpasaway, ayaw po ang magabayad kan sound system. Nyata ura, nagpasaway. Kaya po ang magabayad kan sound system sa barangay nga na. Hello! Hi! Pasensya na po. May meeting kaya. Hadyaw mas nakot sa DCGB tabi kaya nag-meeting kaya kami ngunyan. Nag-meeting kaya kami ngunyan. Digdi po sa tuya tabi na estasyon. May meeting lang kami kan mga reporters kan DCGB. Kaya okay na. Salamat oh. Ano sabi ni boss? Nagiudok naman si boss. Naling ba? Nag-meeting kaya kami ngunyan, tabi kan sa muya na mga field reporters, nag-triplasan pa sa kami. Buda may mga direction man lamang kung anong gigiribuhon para po mga tugang sa kwan, para po sa ano yan, para po sa ano ini. Direction niya to ngunyan pongaldaw. Sige po sa DCGB. Kumusta po kamo dyan? Kami po naggalaom na kami gabos. Kamu gabos, ayos! Merindal na, merindal. Merienda. Kumusta po ang sa tuyang aldaw? May mga birthday ngunyan. Haber day. May mga travel po. Maray na hapon tabi sendo gabos. May mga okasyon dyan. Ang sa tuya tabi na mga samno sa pagkabuhay nin tao. Talaga dapat, di ba ako nagpa-meeting na mga after lunch, etc. Halabaon ng samuya na meeting tabi, kaya napag-ururunan tabi, ang mga bagay-bagay na pwede ming gibuhon tabi, pag-abot mga tugang kang, pag-abot tabi kang, ngunyan na taon, lalo na bagat na eleksyon, ano mga tugang ang samuyang gigibuhon, yan po na samuyang agenda ngunyan. Alright, sige, bueno. Ano an sa tuya ngunya na alat ngo na hata hay na nga ni so naka-ready ko na mga samno sa pagkabuhay nin tawo. Ngunyan pala na taon, alat ay na nga nito. Ngunyan pala na taon mga kapingki. Ang apod ngunyan pon pala ngunyan na 2025. Ang apod pala kan iaaki ngunyan na 2025, ang apod Generation Beta. Beta? Takita, kamong nagdadangog ngunyan. Halimbawa, kamong nagdadangog, anong taon po kamo inaki? Igwa pala na iyan kipiga apod mga tugang na generations by birth. Yan, Ang apod pala ka iyan, generation mga tugang by birth. Alam ko na napon ko so istorya ha. Generation by birth. Nasa, alat ngo na ha. Generation by birth. Gusto sabihin, ang kanya-kanya daatabi na mga ang kanya-kanya daatabi na mga tao, igaw kita kanya-kanyang attitude, mga tugang, kung anong taon kita inaki. Kaya baga, ang pinakamapagalda ang mga tugang na pagpatrabahoon ngunyan, iyudaan mga ngunyan na pon sa millennials, Generation C, Gen Z, etc. Iyuda iyan, mga tugang ang
mapagalon ka uron. Pero ano nga pod mga tugang kan ipapangaki ngunyan na 2025 to 2039. Ang nga pod palan ka iyan mga tugang Gen B. Gen B as in Generation Beta. Igwa ka na yung kikopya na. Igwa kang kopya dyan. Beko, i-search mo sa Inquirer, igwa ki-post, Generation by Birth. Yan, lingado. Pwede mo ipahiling tabi. An mga tao, kamong nagdadango, ako palan ko June. Anong taong katabi June? Ma-birthday ka ba June sa January 10? Anong taong ka palan? 70? Lingaw mo kung anong taon ka. Ako actually, ang birth year ko, nag-iiba-iba. Nag-iiba-iba ang birth year ko. Angel, anong taong kayo naki? 19? Suratan digdi. 19 ano? Talihan kung anong klase ang characteristics mo. Ilaw ko anong klase ang characteristics mo. Forward ko ini kay Jerome. Baka din ni Jerome makawal lang ha. Alam ko na tayo ikuan ko ini o i-craft ko muna noy. Dapat i-craft ay ano nga ng craft ay mali. Alam ko ta i-craft ko edit. Yan, i-craft ko ay ano nga ni ito craft okay yan. Alam ko na ha. Generation by birth. Yan, ako ta i-craft ta. Yes, ayo. Forward ko sa imo noy. Yo. Jerome, forward ko sa imo ha. Okay ko na. Generation by birth, madali lang. Kanina maaraman ta Jerome Martinez. Yan. Ang ngaran pala ni Jerome, may Nico ano? Tapos ka man pala ro. Nico. Yan. May Nico ka pala na. Ayan na. Yan na. Ilagam no. Yan na. Igwa ka pala kin Nico. Yan. Okay. Now, si Angel, 1998. 98 ka palan Angel. Ano? Dat nga na. Taon ni may saro pa akong i-edit ta. Ako na. 1998 palan ini si Angel na mustasa. Ade. One. Ang 1998 tabi, mga tugang, ang apod ka iyan, ikapalan Angel, kwan kapalan ni Generation C. Tama. 1995 to 2009. Ang apod palang kan Gen Z. Ikapalan anto na. Bawa ka man palan more millennials kang sarawayon ka. Gen Z ka palan. Kaya palan maapilon man ang kwan mo sa imong tindog. Kaya atan mga Gen Z pala, maapil ang lubot, budang lawas, ang mga Gen Z. Gen Z ka pala na no? 19, ang Gen Z kaya, 1995 to 2009. Di, Gen Z ka palan Angel, buka mo palan millennials sa rawayon ka, kaya palan medyo kwang kaman, medyo ano yan, ikaman nga sir, ba kumbinsido permi. Laktos yung ka Angel mustasang ini. Ikadyon, matuwahong kapalan sa ko junior paguna 1975 ako 1973 kapalan 19 sen malawg iya o niyo Gen X kapalan yun 1965 to 1979 1965 to 1979 ang apod parangkan Generation X. Pariyo pa lang kitang duwa. Adi, paguna ko, baby boomer ako. Grabe. Gen X palan ako. Hay na, no. Download mo na, no. Paluwasan daw dyan. Nya. Ang apod palan, ako palan, Generation X, 1965 to 1979. Pero bako tabi ako 1965, latuson ta ka muna. 1975 po ako. 1975. Kaya, Generation X palan kita. Jun, adi. Ika, Jerome, anong taong ka? 19 ano ka?
2009? 2000 ano? 1999. 1999 palan ay kwan kapalan Jerome Gen Z ka 1995 to 2009. Hello? Amigo, Yes. so amigo ko, dito ko lang ng tulak. Ano? Ginsa na ito. Ha? Ginsa na. Rapadon tagang salbatan. Sa Roman, maniwang na, Ano? Jin man giraray. na iyo mong niraray. Inasay mo. Lakas. Nagtawag ka na naman pati. Nagtawad. Tawag ka ng kagidad mo. Sprero. Tata birthday na ako. Kasupog man. Magkabit siya naman kita. Iyo. Mga 50 pa man siya na kita. Mga 50 pa sana. Iyo. Actually. Golden boy pa siya kita. Golden boy. Golden boy. Okay. Basta, sa ginsa na kita. Sa jeans na amigo. Alright. Sige. Okay. Salamat. Bye-bye. Ibalik mo tabi, Jerome. Ibalik mo tabi, Jerome. Oni, para po makakuanin daw, masabotan nindo kimaray, ha? Ayan, sandali lang. Okay, une, dawagan nindo kimaray. Ani pinangaki na 1901 to 1927? 1901 to 1927. Ang apod po kayan, Greatest Generation. Pirang taon to nanggap ka ini? Pirang taon nanggap? Kwentaha daw, Jerome, kung pirang taon nanggap? Kaya, 1901 to 1925. Yan. Ikadua, 1928 to 1945. So, inabot kang giyera ini, ano? Ha? So, inabot ini kang giyera, 1945 baga natapos ang World War II. Ang apod da kaiyan, kamutabi na mga paraantabay, ang apod palang kaantabi sa endo na ipinangaki sa taon na iyan, 1928 to 1945, ang apod palang kaantabi John, silent generation. Ha? Ang apod palang kan, di ko aram kung nasa inapod siya na silent generation. Yan. mga henerasyon na bakong mataram. Mga henerasyon na mga bakong maribok. Silent generation. 1928 to 1945. Now, ano man ang apod sa ipinangaki na 1946 to 1965? Ang dekong ideya mga tugang kung paanong pag-compute ka iyan. Basta tabi yan na nakasurat. Ang problema ta VP, may generation gap kita, may mga bagay na dai pinagkakasunduan can separate generation. Iyo. Dapat sa mga professors or educators maka-adapt sa generation and gen beta. Iyo baga adi. Ibalik mo no tabi Jerome. Ibalik mo. 19. Oh, hello. Hello, BP. Bigo. Ano itong sulti mo 19 ano? Arin. So, di nagre-revoke? 1928 to 1945, silent generation. Paano pa man mag-revoke? Nagkurano na yan. Napadon takang salmatana ka. Garadana sa iba. Hindi na makiradana. Sa iba may garadana. Hindi na makataram. Awi na sa imo. Sarap sa iyo. Latoson. Yung mananggad pala na di. Legal. O, pira edad mo kan, pira na sana, mabibilang mo na sa nakamot ka ng buhay. Sana, dahil pra katara. Wara na migo. Silensyo na talaga. Silensyo na. Awin na. Sarawayon na will iniyo. Salamat. Ayun, ibalik mo tabi Noy. Ito. Ayun, ito. Yan. Alright. 19, ang baby boomers, 1946 to 1964. Baby boomers. Iyang kayang panahon na yan, mga tugang so, kadakol kan mga ipinangaki sa kinaban, uyog-uyogon mo yan. Iyo pala yan. Ano?
Right. Anong taon ipinangaki ang millennials? 1980 to 1994. Anong taong ka, MJ? Anong taong ka? 1972? Ano, MJ? Anong taon ni daw? Salingon ta si MJ. Baka millennials ini. Ang millennials, 1980 to 1994. 2002. Isalbatana. Kuwan palan ini o si MJ? Kuwan palan siya. Generation C? Gen Z? O millennials, 1980 to 1994. Ang 1995, excuse me, 2009, ang apod sa inda, Generation Z. Di ko aram kung nata yan ang mga apod, Generation C, Generation X. Yan. Ang 1995 to 2009, yan Gen Z. So, aki ko pala na matua, Gen Z, 2007 ito eh. Ay, tama. 2007 pala. So, ay, pare palang Gen Z daw akong akit. Ang ikalawa ko, 2000 inaki. Sumato ako, 2007. Iyo, Gen Z pala sa daw ako. Alright. Ang next generation tabi, 2010 to 2024. Yan. 2010 to 2024. Ang apod sa inda po, Generation Alpha. Gen Alpha. 2010 to 2024, John, 24 years, ano? Tama? Perang years? Tama? Tama, no? 2010 to 2024, 24 years, ay? 14 years? Tama? Maliwan naman kita sa mathematics na naman na. So gap baga, perang generation gap, 10 years gada. Bako ang one generation is one decade gayo. Kundi uni nga ning greatest generation, 1927. Di, 27 years. Gen Alpha, 2010 to 2024. Nagtapos pala last year. So, Generation Alpha. Oh. Ang mga tawong ito, Kuya Junior, iniyan ang mga tawo na 2010 hanggang ngunyan 2024, mapon sindang magtrabaho. Kung si Charina, nakatarampo sa ngimot ko. Wow, si silang Charina ang nagluwas sa ngimot ko. Charina. Kung si Mary Joy, 20, ano nga ito? 2022? Ay, 2002. Si Mary Joy Palan ay Generation C man, 2009, 2002. Generation Z. Yun na sa nagtatararabaho ngon yan. Gen Alpha, 2010 to 2024. Ano ang henerasyon ngunyan? Ngunyan pong henerasyon, 2025 to 2039, ang apod kaan Gen Beta. Siguro ang 2030, 2040 gayod, hanggang next generation ang apod Gen Bilog. Diba? Ano ni baga? Gen Alpha. O ni Gen Beta. Ang sunod, Gen Bilog. Ayan tabi ang mga generations. Generations by birth. Babies born in 2025 belong to Generation Beta, who will grow up knowing a post-pandemic world deeply integrated with artificial intelligence, according to the Australian Social Research Group, MAC. Ano nakasurat na ano? McCrindle. Yan. Iyan pala research mga tugang. Kaya, so mga henerasyon ngunyan, sinda po mga tugang ang post-pandemic
world kunhain pinaggigibo ninda ngunyan yun nagluluwasan ang pinag-apod na artificial intelligence. Pero you know friends, my dear friends, ladies and gentlemen, the so-called AI, the word artificial intelligence is not new to us. Years ago, a decade ago, there was a movie. The movie is entitled Terminator. Are you familiar with that Terminator movie? Terminator movie being bidad by Arnold Schwarzenegger. What is bidad? In Tagalog po, pinagbibidahan. Pagkaroon naman nga ang fight mo. The Terminator was bidad by Arnold Schwarzenegger. What is bidad in Tagalog? In Tagalog ho, pinagbibidahan ho ni Arnold Schwarzenegger. Tama? Yun yung Terminator. Si Arnold Schwarzenegger ba di ba? Tama? Yun eh. Si Arnold ba ya? Ay, garib ako. Tama? Dakulong baga ito na, Terminator, bla bla bla. Ang Terminator, mga tugag, iyan ang clear example kan artificial intelligence. Nahiling ko ito sa pelikula, ang discussion ninda, the artificial intelligence ngaya, created kan itong supig-apod na, ano nga nung apod kan so kaninda, o ito bagang so kumpanya ninda. May kumpanya sinda eh. Ito ang example kan artificial intelligence. Di ba? Ngunyan, dito man ito pigpapansin, Junior. Sa pag-una wara man kaiyan, di pwedeng mangyari. Pero ngunyan, everything mga tugang are being consulted to Google. Ngaya, Alexa, what is the condition of weather today? Thank you. A weather condition is blah blah cha. Okay. Siri, can you please explain to me the situation in Europe? Latest situation in Europe. Siri? Yeah. Giyaw nang, pero, ngunyan bagay lingonin do. Kaya ako, Junior, kan itong pandemic, Junior, itong pandemic na ito, anig sambaga John, online. Ako duda ako sa simbagan mga estudyante, pa na ang exam mo, essay, type. Tangi si type, ngaya, isurat so hapot. Ti-type yan yun naman sa chat GPT. Alam man chat GPT na, oy. Chat yan naman kan estudyante. Pagsubbit sa imo, salbata ng mga tatali. Hello? Yes. Magandang discussion mo. Manong sa mga artificial. Tama ni gusto English ko kam pinagbibidahan. Bidad. Baga. Past tense baga. Tama. Mga aki, joke lang yun mga aki mga joke lang. Joke lang po. Okay, sige, go. Ang mga sa pelikula, sa mga kampanaw na nangyayari na ngunyan. Kaya baga, sabi mo, artificial lang. Ngunyan, iyaw na. Pero ba sa James Bond movie, mahal mo sa James Bond, sa mga imposible. Iyo baga. Talagang sa auto na yung tao. Anda ko garing bigo, dahil ko nagustuhan sa latest na James Bond. Si Kwan baga, si Seto, si... Hindi ako lumagan James Bond. So latest baga na pinoto ko siya sa Tukawan? Si James Bond? Dahil ko nagustuhan ito. Imagine, first time kong nahiling na si James Bond, nabugbog. Pinato ko baga bigo siya sa Tukawan, bigo. Sa Tukawan, may luho. Pika pa-shoot baga duman so, pika patalibong na PC. Nasusuldot-sulubot niya buda so. Ngunyan, dito. Kaya nga kumaga nangyayari na ngunyan sa mga kampanaw na imagination siya na. At talingon mo, amigo. Sa China budaon ni si amigong si ngani ini. So, kukuan baga ni Trump na cabinet secretary. So, nagdiduman sa aldaw, sa bulan.
Si Armstrong. Bako-bako pare. Sumunya ng mayamanon, billionaire. So nagpapadala ki SpaceX, singani ang salbatan. Sumumoy magdaman sa Mars. Oho, si singani itong lalaking ito. Elon, Elon Migo, Elon Musk. Ikaw na siya kipigibig ko Migo na auto na naglalayog. Yung mga rin mangyayari yan. At iyan nagkakairiling ko sa naan, sa pelikula. Kaya nga totoo yan Migo, na hanggang sa pangantawa o ng panahon, mangyayari. Yes, oho. Tagay ito, sa mga gulong nakurong ng panahon, yan mga television na yan. Iyo baga. Hindi ko lang nanailing. Iyo. Ano pa, high-tech na yan Ata na nga ni, sa mga pelikula baga Migo na ngaya. Uyan baga ngayon na sumata, biburarat dyan sa computer ngayon, napmalaw ka. Ayun na nangyari ngunyan. Ayun baga. Di ba? Tama. Kung sabi yun, may future, ang mga science fiction na movie, futurist sinda, which is happening now. Yes, okay. Thank you, Migo. Okay, Migo. Migo, mabuhay. Ayan. Hello, pare. Pare, Yes. sabi ko, ang 2025, Gen H. Ano? Gen H. Gen H? H? Letter H? Nata? Ugak. Ha? Ugak tayo na sa akap, yan sa tupad. Dahil naman paragas. Latosunta ka pa din. Ako talaga, pag-una ko junior sa Pilipinas, ang taon na ni Generation A. Ayuda. Sa kabaga. Yan ang pigasabi ta, mga kapingki. Kaya, ang generation na ini databi mga tugang sulat nguna. Dahil kulugon na ko ana so characteristics tabi kan generation C. Nawara lugo. So gen beta. Gen beta. Hello? Hello. Yes. Good afternoon. Good afternoon, boss. Ang mga analysis nyo dyan sa Oh. ang mga nabuhay 1924. Oh. So, this time, anong generation yan? Ibalik mo tabi, no. Dahil po, ang nabuhay po kang 1924, ang apod tabi dyan, sir, greatest generation. Ano? Greatest generation po ang nabuhay kang 1924. Oh. Hello? Hello? 1924 po, sir, greatest generation ng apod kanabuhay sa taunaan. Okay. Anong taong ka po? 1934? 1934 ka, ay kwan ka, sir, silent generation ka. Ano? Silent generation. Ay, silencio. Silencio. Oh. Bakong talkative. Yes. Oh. Nasa madaldalon man ako. Di, aram mo, na-impluensyahan ka na sa nangunya na bagong henerasyon. Alam mo, ang gabos ang nangyari digdi sa Gidaban, Oho. yan sa Biblia. Talaga. Okay. Kaya, ang mamangyayari pa, yaon na, nag-iilingon yun, tama yaon yan sa Biblia. Nakasurat talaga. Ano, sir? Bakit? Yung manangga. Ako, sir, kumbinsido, agree ako sa imo, nang gabos, nakasurat talaga. Ade, mangyayari, sir. So, nag-google ko na Bright Boy o Bakalaya. Okay. Ikaw anong ka? Generation? Kuan ako, sir. Generation X. Gen X po ako. Ba yun? Magayon, Generation X. Iya po. Okay. Sige, sir. Salamat po. Salamat man. Salamat. Alright. Happy New Year po. Happy New Year. Bye-bye. Yan ang pigasabi pala yun talaga, ade. Kaya, inidatabing mga generation gaps na ini, igoda yan mga tugangki, iba-ibang characteristics. Iba-iba databan ugali kan mga tawong yan.
iba-iba databi ang ugali kaya yan. Sabi ni Pading, madali lang, sabi ni Noel, 14 years old BP, Generation Alpha to Alphas. Digdi Alpas duman, Alpas digdi Alpas duman. In short, maski dai mo tugutan magrabas, marabas, tamarabas, mako BP, iyo man ang ano. Kaya pala nga pod kan mga Generation Alpha, kaya Alpas digdi, Alpas duman. Matalion man si Noel mina-analisa. The best ka man, migo. All right. Now, okay. O di sige, yun na kita. Yun na, mga tugang ang satuyan na inot na mga samno sa pagkabuhay ng tao. Jero may porbada ko sa imo no, for coverage ini. Pero matabi ko siyang pwede ka inyo. Alam ko na. At tabaka malingawang ko ini, Jerome. Delikado ini, bata tugon iyan. Dumanda tabi iyan sa Sunday palan, ikaw na ha. Congregation of the Handmaids of Sacred Heart of Jesus, ACI, invites you to the centenary celebration of Santa Rafaela Maria. Iyo palan, adi. Sina palang po mga tugang 100 years na. January 1925 to 2025. May Holy Mass not 9 a.m. January 5. Anong oras ang misa? Kaya ang 5 live? Ay salbat, may kuwang kita gayon. Ano? May kutugon kayo ni Noy, dapat may live tayo ng misa. Ano, pwede ining i-delay ta? Anong oras ito? Tod na lang. Ayo tabi, po, sa mga masirin ba tabi, sa Santa Rafaela, tabi, igwaki, misa. Tabi, no? Sa senda pong centenary celebration of Santa Rafaela Maria. Nakaabot na ako yun duman sa Kuan, duman sa Roma, duman sa lugar na kunain, duman na kahimlay, mga tugang an bangkay tabi ni Santa Rafaela. Yan, maggayo nun ang Kuan. Ang ano yan, ang sitwasyon tabi duman sa lugar na ito. O sige, bueno, mga tugangan, mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday ka mo magbabago, tanganing maugmangatay, kay pan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid Silimarin Capsule. Ang liver aid Silimarin Capsule, mga tugang para sa ludas ng proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na highly served natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa naldo na pag-inom kang liver aid. Pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man na wala. Mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-liver aid na. Para po sa baskog na atay, ang liver aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na botika nationwide. Sa pagbabalik, may advice tabi ang ay malayo man ini o tabi water service interruption, bako man masyado sa tuya pala ini. Magbabalik kami makalipas lang kan mga patalastas. True comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay.
Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai Barajo di CGB. Oy, John, ano ang nangyari kay Barbie Fortesa? Budak kay ano yan? Ano yan? Anong rason? Ano? Anong rason ito nag-break na sa duwa? Ako gusto ko tabing ipahayag na ako po, di ako nakaisikaan. Baka naman sarautan naman ako nindukaan. Ano na? Ako umadamay dyan, tuwas ako. Oo. Nagpahimutik na si John Apulis. Si Barbie Forteza, buda Jack Roberto, break na ang duwa. Ano na ang rason, MJ? Anong rason da kang break up tabi kan duwa? Showbiz Balita. Showbiz Balita. Mga tugang bayong nang lumo ang mga fans ninda Barbie Forteza as in Jack Roberto dahilan sa breakup kan duwa after 7 years of relationships. Kwan man talaga ano? Sabi ni Barbie, having you in my life was a happiest I had ever been. 7 wonderful years, a lot of laughs, a lot of ramen, and so much love. Your love was exceptional. But sometimes, good things fall apart. To better things can come together, she added. Barbie also thanked Jack for loving her the way he did. I am excited for what to come for both of us. You take care of yourself. May you find the love you deserve, she said. Ah, wow, nakakaluha. Having for everyone's understanding, and I wish you can help us put this matter to rest. Habo na talaga palan. Habo na palan. Don't cry because it's over. Smile because it happened. Dahil na palanoy talaga. Ano daw ang kanduwa? Ano? Ha? Ang salbat, magakumanduwang ini o magsyuta man sa na ini? Ha? Ang headline sa ABS, celebrity couple Barbie Forteza and Jack Roberto has broken up after more than 11 years of dating. Talaga? Ano nangyari daw sa duwang inano? Pading Benny? Ano nangyari? Pading? Oh, ano nangyari daw? Wala sa bulod. Ah? Kita, wala sa bulod. Oo. Kaya binas na nakamote. Naghanap mga tissue pa. Latusun taga dyan pa din. Sarawayon ka. Pangyayari sa duwa. Kaya pala junior talaga. Yan ang mga puro 5 years na andyon. Ay, wala ugari. Yan ang mga puro 5 years naan, mga 2, 3, 4 years naan. Di ako naniwala ka andyon. Yan ang mga pirang taon ka mo na magkarelasyon. Di ka mo kan magparatiwala.
Dahil man na. Pag nakahiling iyang, paano kaya relasyon pa minsan, nagbababloy, Junior. Nagbababloy yan. Ilingan na ni. Tinaramana si Barbie rin na magpapara. Nagpara. Sinabi na. In-advise ang takanan eh. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Ay naman. Sa totoo lang, mas magayong pangani si Angel. Kung si Angel nakaputi-puti isa na dyan, ade, buda ngaya kung si Angel ngayon kung ngayon ngayon ano niyo, anhikaw niya sana, saro sana. Di man magbayang gayon ni Angel kasi Barbie. Kaya nagkataon mga tugang na si Angel talaga, medyo nabalad. Nabalad yun yun. Okay. Kakalakaw-lakaw duman sa kagbakong. Balita. Hindi ba ko doon? Pero sa height, harang man sa nakan-height, bata si Jack Roberto baga, ang abis niya, gari may mga pandesal. Ade, oh. Pero mga tugang, ang mga helang kangatay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom niya, alam kapag kaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, tanganing maog mga tay, kay puan po na sabayan ng protection Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para sa proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Leverade, pwede na mabawasan asin mapugulan ang danyo sa atay. Pwede man na mapugulan ang paghubag kini. May bisyo man na wara, mahilig man uminom o daig, mas maray mga tugang ng Leverade Silimarin Capsule, isabay niya to oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya, mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay ang Leverade Silimarin Capsule. Mabakal po sa mga butika nationwide. Ayos na? Alas 4 na? Ako na kita, maparam na kita. May nag-text pa, problema daw kayo niyo. Dahil daw ngayon na hiling suaki mo, yung andoda ko eh. Baka nahiling ni Barbie Portesa, suaki kong duwa, baka yun nagkariwuro kang isip niya. Ade, Uncle, baka nahiling ni Barbie si Pau o si Darren. Eh, good, nalibong siya. Salamat po, goodbye, mabuhay. Birit na sana